Live from Iglugsad, San Fernando, Bukidnon. So we're about to start, ladies and gentlemen. And here's the background of the gospel track. Yung bundok talaga ang ating background dito. Praise God for the safe and sound travel here. And yubananta, no, gidumog ta sa mga kabataan o mga ginikanan, no. So makita nato sa palibot puno. Ayan na sila. Ano ito ang sound system crew. So dulan siguro sa tansya mga pinakagatos na yung sister ang nanambong. Siguro mga kuan mga 5 to 6 kaya ganyan mga bata pa lang 100 plus naman. So mga 500 to 600, no, ang tansya na strength karon na nangapil. So we're about to start. Magandang hapon sa bawat isa sa atin. Tumayo tayong lahat sa pangalan ng ating Panginoong Jesus. Ang bawat isa ay tumayo, pati bata, lahat tayo sa lugar na ito. Lahat ng nakakarinig, kung pwede nating pahinduin muna yung nasa volleyball court, mayroong mag-assist. Ang oras na ito ay gawin nating banal sa lugar na ito, sapagkat tayo'y tatawag sa Diyos. Idadalangin namin ang inyong barangay. Hihilingin natin na sa araw na ito bumaba ang Panginoon sa ating mga buhay at makamit natin ang tunay na pagpapala na nanggagaling lamang sa pangalan ng ating Panginoong Jesus. Sa mga taga-barangay na ito at sa iba pang barangay na nagpunta rito, magsama-sama po tayong hilingin sa Diyos na ngayong araw na ito, bisitahin niya ang inyong barangay. Siya ang magpala at gumawa ng himala sa buhay ng bawat isa sa amin, sa ating lahat. Nagpunta po kami rito, wala kaming ibang dala kung hindi ang pangalan ng ating Panginoong Jesus. Wala tayong ibang dala kung hindi ang pag-ibig ng Diyos sa buhay ng bawat isa sa atin. Kaya iniimbitahan ko ang lahat na tayo ay tumayo sa harapan ng Diyos ng may paggalang, merong puso na nananalangin at tumatawag sa kaniyang pangalan. Ngayon pong araw na ito, isang pambihirang pagkakataon, a rare occasion, na sa barangay na ito'y itataas natin ang pangalan na pinakamataas sa lahat ng pangalan na ibinigay ng Diyos sa ilalim ng langit sa ikaliligtas ng tao, ang pangalan ng ating Panginoong Jesus. Sa araw na ito ng Biyernes, sasumbahin natin ang Diyos na nagbigay ng buhay sa bawat isa sa atin. Sa araw na ito ng Biyernes, papasalamatan natin ng Diyos na nagbigay ng buhay sa atin. Matagal na panahon, sabi ng Biblia, pinalampas ng Diyos ang ating pagsasawalang bahala sa Kanya. Matagal na panahon, pinayagan ng Diyos na hindi natin siya hanapin. Ngunit ngayon, ang Diyos ay nanawagan ng pagsisisi sa lahat ng tao. Ang Diyos ay nananawagan ng pagtawag sa Kanya. Yes, amen. Ito na po ang ating pagkakataon. Huwag na nating sayangin na tayong lahat ay magsama-sama sa gym na ito upang hilingin sa Diyos na siya'y bumaba at pagpalain ang ating mga buhay. Yung mga nakakarinig, iniimbitahan po namin kayo na bumaba dito sa gym at tayong lahat ay sumamba sa Diyos. Let us worship the Lord on this mountain. Let us worship the Lord in this barangay. At ang Diyos pag natuwa sa atin, bubuksan niya ang bintana ng langit at ibubuhos niya ang masaganang pagpapala. Tonight,
we will pray for salvation. Tonight, we will pray for healing. Tonight, we will pray for your deliverance. Tonight, we will pray for your blessing. Blessing upon your family and blessing upon the children. Ngayong gabi, lalapit tayo sa Diyos, ihilingin natin na siya'y magligtas ng ating mga buhay. Magpagaling ng ating mga sakit. Magpalaya ng ating mga kahirapan at pagpalain ng ating mga pamilya, lalo na ang mga bata. Iniimbitahan ko kayo ngayon na tayong lahat ay lumapit sa ating Panginoon. Yumuko tayong lahat at pumili. Pag nagbigay ng ayuda, itinataas natin ang ating kamay. Ngayon naman ang Diyos, sila ang may kailangan sa Diyos, itaas din ang kamay. Lahat ng may kailangan sa Panginoon, lahat ng gustong sumamba sa Diyos, huwag kayong mahiya, lift your hands to God. Si Jesus ay hindi napagod na hinunat ang kanyang kamay sa krus para sa ating kaligtasan. Ang ating kamay, lahat ng naririto, pati mga bata, lahat ng nakakarinig, if you need God, reach out to God. If you need something from the Lord, lift your hands to God and allow God to come down today and to bless our lives. Hallelujah. Let us pray. Heavenly Father, in the name of Jesus, your Son, our Lord and our Savior, tumatawag kami ngayong hapon sa iyo, dakilang Diyos, na mula sa langit, buksan mo, Panginoon, ang langit. Lingunin mo po ang lugar na ito, ng barangay na ito, Panginoon, sa San Fernando, Bukidnon. Ama, sa pangalan ni Jesus, sasambahin ka namin. Tatawag kami sa iyo, at ikaw ay tutugon ayon sa iyong mga pangako. Ang iyong salita ipapahayag, and you will confirm your word, even with signs, wonders, and miracles. Lord, nagpapakumbaba kaming lahat sa iyo. Without you, we can do nothing. Salamat sa buhay, salamat sa kalakasan, salamat sa lahat ng pagpapala. Panginoon, ang lugar na ito, ibalutan mo ng banal mong dugo. Hindi ko pinapayagan ang anumang espiritu na hindi sa iyo sa lugar na ito. I come against any opposing spirit by the blood of Jesus. Maging espiritu ng kawalan ng pananampalataya. In the name of Jesus, I do not permit them to occupy these people. Ngayong oras na ito, O Diyos, hinihiling ko po ng iyong banal na espiritu ang siyang bumaba, kumilos sa aming kalagitnaan. Precious Holy Spirit, help these people to worship the living God and to live up the name of Jesus. Let this barangay worship the Lord today. Let this town worship the Lord today. Hallelujah! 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 We say, praise the Lord. Panginoon, lagyan mo ng pananampalataya ang puso ng bawat isa sa amin. Sasamba kami sa iyo at pasasalamatan ka namin. Aawit kami at pupurihin ng Diyos na napakabuti sa aming mga buhay. Ngayon pa lamang, inaangkin na natin ang tagumpay ng gawain ito. Sa pangalan ni Jesus at ang bawat isa ay magsabi ng malakas na Amen. Amen. Amen and Amen. Amen. Tumayo tayong lahat, let's stand and we will praise and worship the Lord with our very own ASAP band. Amen. God is good. And all the time. God is good! Atong kayo ng atong buhay nga Diyos. Adlaw-adlaw. Kanunay nga atong pasinunggan siya sa atong kinabuhi. Atong awitan atong buhay nga Diyos. Sa atong kusog, sa atong ang timog natong kasing-kasing. Atong gamiton atong tingog para magdaig sa atong buhay nga Diyos.
Bisanon sa man panahon, bisanon sa man higayon, bisanon sa man sitwasyon, ikaw lang ako. Bisanon sa man sitwasyon, bisanon sa man panahon, bisanon sa man higayon, yes Lord, bisanon sa man sitwasyon, ikaw lang ako. Bisanon sa man panahon, bisanon sa man panahon, bisanon sa man higayon, bisanon sa man sitwasyon, ikaw lang ako. Ikaw na ilain pa. Jesus Lord, ikaw lang ang Panginoon. Ang sitwasyon ng Diyos. Hallelujah, Lord. Purihin ka, Panginoon ng Diyos. Nandito kami, Lord God, sa lugar na ito. Nananalangin, Panginoon, na kami katagpuin mo sa lugar na ito. Katagpuin mo ang mga taong naririto, Panginoon, ano man ang sitwasyon ng kanilang buhay, Lord God. Salamat, O Diyos, salamat. Salamat at malayo kami nakakasama sa inyo. Hallelujah. Hallelujah. We welcome your presence, Holy Spirit. Praise you. Glory. Narito kami, nagpapakumbaba, sumasamba sa iisang Diyos. Hinahanap namin karigtan ng iyong mukha, sumasamo sa iyong pagkilos, at sa himig na hangin, tanging dalangin, kami katagpuin. Yes, Lord. Narito kami, Panginoon. Narito kami, nagpapakumbaba, sumasamba sa isang Diyos. Hinahanap namin kaligtan ng iyong mukha, sumasamo sa iyong pagkilos, at sa himig na hangin, tanging dalangin, kami